Eto na ba? Hi guys, good morning. Welcome nga pala. Punta tayo doon sa sa court ngayon at niyaya tayo sumama doon sa pagbibilad nung mais. Ito, lalakarin ko na pupunta ron. Dapat magmumotor sana ako eh. Pero ayun, punta muna tayo doon. Susunod tayo doon para makakasama na at magbilad. Nagsimula na pala nagkalat. Ayun, kasama ko. Ito na ba? Lahat? Tapos saan tutudurugin pa to? I-ano pa to, pipinuhin pa. Ay. Lipit na kagad. Akala ko lipit na kasi nilabas mo na yun. Ayan, medyo marami-rami din. Pagod. Baka pagka nasobrang sa init yan, maging popcorn na yan. Ayun, sa kanila yung mais na nilatag dito sa court para matuyo. So nakabalik na kami dito ngayong tanghali, alas 12 at ito magsisimula kami, babalik rin lang namin yung mga mais dito. Ito nakabalik, andito na. Sisimulan na namin. Ayan na. Babalik rin ulit para matuyo ng gusto. Shoutout nga pala kila nanay yun. Sa inyo po ba to? Tong court? Sa inyo po ba? Ayan. Sila pala yung may-hari nung court. Ayan sila kuya. Oh. Ayan. Ayan, baka may gusto kong batiin sa ibang lugar. Batiin mo yung mga kapatid mo. Parang bumati. Batiin mo si Maris. Ayan o. Si nanay may luto na. Baka mamaya magpa-merienda to. Kaya kung naluluto tayo yung mga nagbibigay dyan para bibili sila ng merienda. May siomay. Ayan, may siomay. May tinda sila siomay. Mainit pa. May popcorn. May pininat. Bili kayo. May burger. Ini-endorse niya na lahat ng paninda niya. Baka magpuntahan dito. Okay na, tuloy ko muna to.
Ayan, shoutout sa kanila. Eh, si Kuya yung may-ari nung ano pala dito. Siya pala yung may-ari nung court dito. Ayan. So, magsisimula na kami tipon nung ititipon na muna namin sa gitna tapos saka namin sasandok yung lahat yung ilalagay na sa sako yung mga paunti-unti yung mais. So, eto. Gagamitan na ng nung ibang gadget. Kalimutan ko ng gadget. Eto. Ayan, tinitipon na ni Kadomi yung mais. Lalagay mo na sa gitna para mabilis mabilis dakutin. Ito yung gadget nga pala. Oh. Paano ba to? Ayan na, konti na lang matatapos na namin yung yung hinahakot. Ito. Ayan yung mga kasama ko itong dalawa. Ayan. Ayun, bali naka 26 na sako ng ng dry na mais at actually ibebenta lang to ng ng 22 pesos per kilo. Kanina nung lalatag pa lang, hindi ko alam, sabi 19 ngayon, nag-26 eh. Pero yun, bali ang bentahin nito 22 pesos per kilo. So ayan, nailigpit na mamaya. Antayin na lang yung maghahakot na itong mga to. So, ayun na guys, thank you nga pala guys, nasaan na nga pala tayo, nasa 583 subscribers na tayo. So thank you, and so kung nagustuhan niyo itong video na to, please like, comment, share, and subscribe. And huwag nyo na nagkalimutan na i-click din yung notification bell para naman updated tayo sa bagong video. So guys, see you on my next vlog. Bye bye and God bless you.